Yo guys, what's up? This is your boy again, Zach Me. Welcome to my vlog again. Woo. I miss vlogging. So yeah, a little update. So we're going to Talisa to meet my comb friends. Then yeah, I'm sorry that hindi ako naka-upload ng isang buwan dahil may problema lang. So yeah, I'll try my best to upload once a week. Then yeah, nakakapapanibago talaga. Now I'm here in Minglanilla. Kala ko aabot pa ako dahil pupunta sana ako sa Naga dahil kukunin ko yung bolt na hindi nailagay sa motor ko dahil napagawa ko ng hazard sa motovlogger ko na si Rev Coward o si Saputa DIY. So yeah, please visit his channel. I will put his link down below in the description below. And yeah, papakita ko yung yung struggle na dinanaanan namin nung napagawa ko ng hazard sa kanya dahil yeah, first time niyang magkabit ng hazard sa Sniper 150. Kaso hindi namin na video yung paano maglagay ng hazard dahil nag-shoot kami ng video ng intro video niya, tapos nagpa-change siya ng tire worth 8,000 na rear tire. Then yun, pumunta kami sa kanila. So for now, just leave your comment down below, and thanks for supporting Zach Me Motovlog. And yeah, kapag nakita nyo ako sa daan, pwede nyo din akong tawagin, tapos bibigyan ko kayo ng sticker. So as of now, see you to my next vlog. Ciao.